Maadjong butag maigala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Ang among Facebook ng binuang. So, butanaw na lang mo sa YouTube niya para sa akong discussion kay kanin maigala. Pinaka-importante ni sa mga subject matter nga akong gihikuan gyud, ang akong gihimo. Sukad-sukad na nagsugod ko aning Doktor sa Kahanginan. Isa pa lang ko nag-discuss ani 2004. So kamo kadaghanan sa inyo nga bag-o, wala pa gyud mo kadungog aning istoryahan. Unsay pinakalisod na sakit? Ang una ninyong naunaw na gala, ang tanang sakit mupaingon jud sa krisis. Pag mo adto sa krisis, pasabot ana nga mo fail, mo hinay, mamatay ang usa ka portion sa imong lawas. Ang duha nga lugar sa imong portion sa imong lawas na higala nga mo gani sa imong rusiko, mo undaw og trabaho, wala na tanan. Ang una, ang baga, lungs. Ikaduha, ang kasing-kasing. Sa tinuod, kadaghanan sa kanang pagtan-aw nagwala na heart, wala na puso, wala na ECG, o di na po function ang iyang baga, kadaghanan i-sign off o i-signature sa doktor na ang iyang rason nga nung namatay ang pasyente is cardiopulmonary shock o cardiopulmonary arrest. Mo kita usually ang ginabutang sa doktor kung naay mamatay na hingala. Ang utok is usually secondary na sa diagnosis. So, unsang sakita ang pinagkalisod kung may tamo sa inyo? Pag musakit ang inyong dughan na hingala, it takes 15 minutes. 15 minutes. Musakit inyong dughan. Maapil mo, banhod inyong kamot. Mo banhod inyong bagang. Malipong mo. Mo singot o bugnaw. Pasabot kasing-kasing yun. Pag mo atake na may gala, it takes 15 minutes yun nga makatawag mo 911. Pagtawag niyo sa 911, magsukit-sukit pag yung operator ng sa tabo, asa ka nagpuyo, naba sa history nga na ay sakit sa kasing-kasing, naba sa operasyon. So, another 15 minutes na siya. So, 30 minutos na. Moabot ang ambulansya may gala, depende sa kalayo sa inyong balay. Usually yun, sa ato diri sa Davao ang 911 moabot po mga 20 minutes. So pila na? Maabot na siya 50 minutes bago siya maabot ang ambulansya dito sa inyong balay. Ikaw na nagahula, ikaw kung for example na kay papa o na kay mama na nag-atake, ikaw na nagahulat, magkisi-kisipog ka, magkuan ka, kanang dili ka mahimutang, tungod ka sa handlock nimo. So, mo reflect na sa imong pasyente, sa imong papa, sa imong mama, sa imong lula, sa imong lulo, nga nahandlock na kayo ka, masamot o handlock ang pasyente. So, naabot na tao 50 minutes. Mudagan ang ambulansya, gikan sa inyong balay, paingon dito sa hospital, depende sa traffic, dili na siya baba o 20 minutes. So, 75 minutes na. Pag sulod ninyo sa emergency room, may gala, ang unahong imoon sa nurse, ewan may doktor dito sa emergency room. Talag sa yung na ay emergency room doctor. Dili sa Pilipinas, dili uso. Wala pag yun tayo emergency room doctor. Ang resident nga nag-duty diha usually wala sa emergency room. So pag sulod ninyo sa emergency room, unsay may kabo? Mangutana, unsay imong gibati? Pag sulti nimong sakit imong dughan, motawag ang isa ka nurse sa resident nga kung sa baka, surgical, karon kay sakit man sa dughan, internal medicine, cardiology department sa tawag. Kana siya, another 10 minutes na siya.
So, kuha na ta. Bali, 85 minutes gikan sa pag-atake nimo paingon sa didto na ka sa emergency room. Moabot ang emergency room doctor o kung di ba ang katong resident sa cardiology, moabot siya kay mag-ilis pa man siya may gala, manutbras pa man siya, labaw na yung kadlaw ng mga abot, manutbras, mangkuan. So, usually na pinakabubuo na 15 minutes. Ibuta mo na itong 15 minutes na gala. So, pila na ta? Almost 1 hour na tanang hulat nga matambalan ka. Pag abot sa doktor, at sa di pa maabot ang doktor, maghimo og history itong nurse. Kung na-intern sa imong himo, sa pangalan, sa edad, past history, kung sa present ni mga medication, unsa gyud gibati nimo tanan. Bago siya mabutang og dextrose may gala. Dili gina siya automatic nga kuhaan og blood pressure. Pero may ubang nga automatic naman ang nurse dito sa emergency room, kuhaan og blood pressure, vital signs, pulse rate, usahay gani itaod ng imong kuhaan, itaod ng imong oximeter, ipanaod na tanan ba? Mura na siya protocol dito sa emergency room nga ang nurses wala pa na-evaluate ang pasyente, gihimo na tanan. Usahay gani mabutan ng pag-dextrose, pero wala na siya may gala. For example, atakis kasing-kasing, wala na siya tambal ihatak sa nurse. Wala gyud. Muhulat gyud siya sa doktor. Mao na siya protocol may gala sa tibuok kalibutan wala ko gaingon sa Pilipinas ron. Muhulat gyud siya sa doktor nga mo-examine sa pasyente bago na siya matawag tambal sa maabot ang residente. Cardiology resident. Maabot hinay pag yung kayo lakaw, katulad po ba? Magpasiksi pag yung lakaw, o ang saan na siya. Hindi mo na niyo siya mapugos. Kay, wa pa na siya tulog siguro, gikan pa na sa ward, o gikan pa na siya sa emergency, na itawag ito ng emergency po, di, petig yung ikapoy na kayo ang doktor. Pila na ta? So, nakadugang tag at least, siguro 20 minutes. So, 1 hour and 20 minutes na kaway tambal. Pag-abot sa doktor, iyang usbon ang pangutana sa tanan yung gipangutana sa nurse sa itong pagsugod nimo sa emergency room. Mayo kung dili busy ang emergency room. Kuan, ikaw na yung tanaw. Kay kadaghanan dito, labaw na yung kadlaw na yung sus taon. Na ay bata, na tigulan, na disgrasya, na tunggaban, na barilan, o sa daghan kayo nung diha sa emergency room. Unya, ikaw nga makalakaw pa ka, dili ka unahon ba? Ay, pila ko katuig nag-training may galang, mao gina siya gyud. Kung mulakaw gani ka ako sa emergency room, ay surgery man ko. Mulusulod ka sa emergency room nga naglakaw ka, ay dili ka unahon ba? May gikan ka sa imong sakyanan, dili patumba-tumba na ka o sa tumba man gyud ka gyud o di nakakalakaw kay unahon kag tanaw. Pero kung naglakaw ka kasunod, ay bakal. May makita ka in about 30 minutes. Wala yun. So, depende po sa imong pagka-actor dito nga. Basig, di po nakakaya, magpakarga din ka, magpabutang ka. Pa-stretcher yun ka. Kaya naka-stretcher ka gikan sa pertahan na gala, kain mo sa sulod sa emergency room, unahong kagtanaw. Basig, dunggaban ka, o unsa ba, kaya ka na, pinanang yun. In 15 minutes, tuwa na ka sa operating room ba. Pero wala man. Sakit pa rin yung dughan. Kunya, ang makita sa imo, naglisod lang ka ginawa. Kunya, luspad ka. Di ba, gunit ka sa imong dughan. So, kung sa'yo nito mo, abot ang resident. Mumutan na pag-usap sa imong sakit. Pila edad. Kung sa'yo matambal imong giinom. Na ospital ba ka? Na pulmonya ba ka? O na kalitura ba ka? Kay karon COVID man karon. Unahon nila COVID ba ka dili? Kung ang ilang atensyon dito sa COVID, dili sa imong kasing-kasing, set tabok na imo. Bye-bye. So, gigan sa pag-examine sa doktor, ang una na niyang himuon, magpa-ECG siya. Kasing-kasing tayo nag-istorya, wala kailangan gina-istorya lain. Kasing-kasing. I-ECG ka. ECG. Pagtanaw sa ECG nga naagay ischemia, pasabutan na nga di maayo ang supply sa dugo dito sa imong kasing-kasing, mag-troop eye na siya.
at mag-proof eye siya. Examination sa dugo na siya kung nag-atake mo kasing wala. Pag mo positive ka na, dito na. Magkarag-karag na ng mga doktor diya sa emergency room. So, ano sa inyo mo? Naka-ECG na ka? Kunya, nanay proof eye, positive. Pagtawag sa ICU, swerte ka kung na-5 bed. Kung wala, i-transfer ka sa umong hospital. Unya, kung ang katong imong doktor nag-entertain ng COVID, imbes nga tagaan tambal para sa kasing-kasing, ang iyang atensyon kay naman si madungog ng plema sa imong baga, asa man ka, diretso kayo sa governmental center sa COVID. Wala ka gitambalan sa imong kasing-kasing. Tsaka tabo, pag-transfer nimo dito sa center sa COVID, patay na ka. So, usay mo na to ani ulo mga na ingana man gyud ang sitwasyon. Bisag asa ka tibuok kalibutan ay akong mga nurses, akong mga kakontak, akong mga classmate dito sa Amerika, mo ginailang ginaistorya ba. Tungod kay na-focus na tatanan dito sa COVID-19 infection ba, tanang mga other emergencies malimtan. Kamong naminaw sa abroad, nanamo sa Facebook, makarealize mo na kung matake mo, laing sakit, na dili COVID, na dili pneumonia. Ultimo nga mga anak ka ba, dili ka pasudlon sa emergency room o sa hospital, dili ka i-admit kung dili ka negative na COVID-19. So unahan na nila, maski paggawas na ng bata dito ng mga anak ka dito sa entrance, dili makapasudlon. Kaya dito mo kayo butang sa triage. Unya, pag-test mo dito ng COVID, kung positive pa ka o dili, bago ka i-admit nila. Kaya mo na yung protocol sa hospital. Wala hapon sa kasing-kasing na yun. Madismaya ka sa sitwasyon na ito. Okay? Ang focus sa kadaghanan, sa doktor, sa nurses, sa hospital, ang COVID. Unya, wala din mo kayo balo nga ang mag-atake kasing-kasing may kala. Kaya kasing-kasing nga itong istorya. Ang nag-atake sa kasing-kasing everyday, dili mo baba o 1,000 sa isa ka country. Dili sa Pilipinas. Dili mo baba 1,000 nag-atake sa kasing-kasing. Everyday na isa, wakay COVID. Ni undan ba rin tumatake sa kasing-kasing? Wala na. Nipatong man ang COVID-19. So ang focus na to, wala na dito sa nag-atake kasing-kasing. Tuwa na sa COVID. Di, mortality na to sa heart attack. Grabe man yun. Grabe yun. So, maunsa mo ta. Kamong mga bata, katong mga tigulang na, nag-istorya ko atong 2004 nga naagyoy tambal sa inyong panimalay, sa imong lawas, ang duha ka tambal yun. Duha ka tambal na naagyoy na sa inyong lawas kung moabot na mo sa sinta. Ang duha ka tambal mo ni siya mo save sa inyo within seconds nga mag-atake ng kasing-kasing. Kung dili mo sure na nag-atake ng kasing-kasing, wala man siya, di man siya manghilabot. Dili man siya manghilabot. Medyo malipong lang mo, kay mong kusog, muhinay inyong kasing-kasing sa tambal, o medyo mubagsak inyong blood pressure. So, pag mabutang madili atake sa kasing-kasing, mulingkod lang mo, mawala na siya. Ang tambal akong ginaingon sa inyo, may gala, pang emergency na siya. All over the world, kung wala kay ngana, na it takes about, siguro kung matindihan ka sa emergency room, it takes about 1 hour. Mabutang ka tambal. Para sa inyong kasing-kasing. 1 hour na sa minimum. Wala pa'y paspas pa na may gala. Kung naakay isosorbide dinitrate. Isosorbide dinitrate. Unsa may spelling nga na ISO sorbide dinitrate. Isosorbide dinitrate. Ang brand name is Isordil. Isordil sublingual, 1 tablet, ibutang sa ilalom sa dila. Kung tanaw nimo nagatake ka kasing-kasing. Labaw lang yun.
kamo nga na ECG nakita na namoy ischemic heart disease. Unsa may pasabot ana na kamo naay posibilidad nga mo-atake og kasing-kasing. Isosorbide dinitrate. Ang brand name is Isodril sublingual. Na ay Isodril na 80 mg, pero ang sublingual is usually mga 25 mg lang siya. Ang ikaduha, indoor. 5 mg. 5 mg ay. Indoor is isosorbide mononitrate. So kanang duha ka tabletas na igala, dili na mo hawa o mulayo sa imong lawas kung na diagnose na mo, na ECG na mo na may ischemic heart disease. Kung wala pa mo na diagnose nga na ischemic heart disease, dili ko mo-rekomenda kay masakit lagi ang iyong ulo, murag malipong mo kung wala gyud may problema sa kasing-kasing. Pero mawala lang na siya in about 4 to 5 hours. So kamong na ECG, na ischemic heart disease, na ay pending o potential nga mo-atake sa kasing-kasing, kana siya. Naagad mo Isordil o indoor. Isulat ninyo, isulat. Basi kamong na sa Facebook, you write it, or pwede mo nga mo palit dayon, masig duha tulo, ibutang sa plastic, i-imperdible sa sininga, ayaw ibutang sa bulsa. Kadaghanan sa tigulang ng atake kasing-kasing may gala, tuwa sa bulsa ang Isordil o ang indoor, di na niya makuot, kinakurog-kurog na siya, di na siya kaginawa, wala, di siya kakuan. Di may prasanan, ibutang sa plastic, ibutang sa dughan, i-imperdible, kaya iya lang itong birahon, ibutang sa dila. Perfect. Mao siya may gala nga. I've been talking about this for how many years? Daghan kayo nasulbad na prevent ang atake sa kasing-kasing since 2004. Diri sa region sa Davao, diri sa region. Labaw na gutong kung tigpaminaw sa una nga dugay na kay 2004. How many years ago? That's about 16. 6 years, 7 years? Ilan na? Oh, so, kani siya may galang akong advice sa inyo. Ayaw ninyong kalimutin. Kay wala bagyo'y emergency procedure nga makapuli sa Isordil o sa indoor. Wala bagyo. Makikipustaan ay pag sa inyo. Daghan kay kung istoryahan na sa mga taga-Davao, na istoryahan ako sila nga kinahanglan na agin ko na may ischemic heart disease. Niabot na itong mga pasyente na ako, mga amigo na ako, nga naminaw sa doktor sa kanginan, nasalba. Salba yun kayo sa tinuod na higala, makaingon yung kagyod nga, sus, anong hili man siya i-protocol sa katong mga cardiologists nga na sila pasyente nga nag-diagnose ng ischemic heart disease. Di istoryan sila nga naging sa emergency nga medicine. Gistorya na ako niya sa inyo may galagay bago lang namatay akong brother na tumor sa kasing-kasing. It took them 1 hour and 20 minutes bago naka-introduce og tambal. Tiaw mo na. Gikan siya sa ospital, sa usa ka pribadong hospital, gi-tanaw kung unsay problema, wala siya gi-entertain nga nag-atake siya kasing-kasing, gibalhin siya sa center sa COVID, gi-examine siya sa COVID, bago siya, wala, patay na dahil pag-abot sa dito na sa public hospital, sa center. Tiyan na, Isordil lang ba? Ipamutangan na po kayong mga anak, nabay siya isosorbide dinitrate o mononitrate. Wala. Niya, bypass siya. Bago lang siya gi-bypass, last year lang. So, unta to, diyan ko i-hear na. So, unta to, kato siya, mutong iyang dala unta. Kaya, ang bypass na ba may gala, dili na assurance na mo-maintain, kan ba? Eksakto gyapon ang iyang bypass. Mukalit na nag-spasm o mukalit na nag-tirik ng iyang coronary arteries, wala supply. Massive ang iyang atake kasing-kasing ngayon. So, inganin niya siya. Kamong paminaw na ako sa radyo. Kamong nasa Facebook. Make it
standard o SOP, standard operating procedure sa inyong pamilya. Kung naay nag-ischemic heart disease sa ECG sa inyong papa, mama, lolo, lola, kinsa ba na inyong kaila, himo og plastic, ibutang sa sulod sa plastic, i-imperdible diya sa lawas sa tigulang. Kaya ka na siya, tudlo. Sa sinina dahil. Sinina sa tiguang, dili sa panit ha. Imperdible ng panit, na-discuss niya. So, muna siya pang emergency, wala na itambal na ikala. Pwede mo magkuhan ka ng captopril, pero ang captopril is only for hypertension. So, dili gid sa ingon nga mutabang dito sa kasing-kasing sa atong pandili captopril mo bitan wala gyud ko nagmention sa inyo captopril kay kadaghanan na ba sa inyo ang inyo natun-an ang captopril. Dili na siya pang high blood na siya, kaya dili mo na siya mukuan sa imong coronary arteries, dili mutabang ba. It's only isosulfide dinitrate or isosulfide mononitrate. So, kung wala ka mo nagkasulat diha sa inyong papel sa akong mga ipaminaw sa doktor sa kahanginan, all over the region of Mindanao, ay maabot ang mga kontinyong sa Valencia, Maygala, o dito pa sa Bukidnon. Hangto dito sa Mamasapano, abot lang, tinuod ba? Balyok. Mabot pa dito sa, Balyok, mabot pa dito sa island. Nakalimutan ko sa Balot Island, mabot akong tingog itong Maygala sa doktor sa kahanginan. So, kamong mga naa sa Facebook, you write it, buy some, ibutang sa plastic, imperdibly, isiptipin din sa inyong sinina sa tigulang, sa tigulang. Kaya it is the only measure na makapag-prevent of massive heart attack. Si Dr. Kagapi, sa doktor sa kahanginan. Kamong nasa Facebook, live pa mangyapon ni Maygala. Akong suggestion sa inyo murag mag-drive gani mo. Kasabot lang ko sa pag-drive. Ano bang information drive. Bisag kinsa inyong istoryahan na may sakit, kasing-kasing, ina na palit ko presyo. Palit ko indoor. Kay daghang kay kung nasalbang nila ang mga iba. Mayroong mga, manon ka huna-una ang kanadok na surgeon man ka. Tinol may gala, kapilan na po ng opera. Kapilan na po ng opera ako sa pasyente. Okay, walay problema sa operasyon. Naayo ay ang samad. Nakawala na siya. ECG, naasa history ng ischemic heart disease before sa operation. Ipabalik na po siya cardiologist, wala siya tagay-tambal, wala siya tagay-surdil. Okay man daw, nakalusok mo siya sa operasyon. Masaya ni talo, matakit kasi mo. 30 days, 45 days, 2 months. Kaayo ra sa akong operasyon. Kaayo ra sa result. For example, i-operahan ako siya o kanang buslot iyang tinae, di matanong pa. Niya, ECG, sa una, nasa ischemic heart disease, naayo sa samad. Nakalakaw na, nung balik kami sa trabaho ba? Matagi kasi bakit? Diha, dito yun ko nakahuna-una na kung naagyan ay kay problema sa kasing-kasing, ayaw yun na siya ingon nga wala na problema. Wala na problema ng tigulang. Mga nag-operan, kagigaling operas, siya po yung atake o mga sa may tabo. Na ito yung mga pasyente nga nagdaradala na isosurvival nila o isosurvival o indoor, isosurvival mga trip. Mabot po sila mga 90, 85, 90 years old, na sila ischemic heart disease. Ang makatabang na din sa ila na sa bilingual, sa isodil. Nabi pasyente sa taga-Bodo Norte na ito lang na 65 years old, businessman. So, pag man ako opera, kaya ikuha na ko yung gallbladder. Nakita mo na kung na siya ischemic heart disease before sa operation, pero ni-go through sa operation, kaya paspas man kaya ang operation, so safe kaya siya. Balik sa trabaho, kaya businessman na. Nasuko man siya dito sa opisina na yan. Pagkasuko niya, binhod iyang kamot, binhod iyang papangig,
buot kay iyang dughan. Di, nakadumdum siya sa ako ba nga, niingon ko sa iya nga, naabot kay ischemic heart disease na iya. Ayaw yung kalimti ng supot-supot ng mga isogelia sa imong sinina. Kapag ko sa imong pitaka. Tama, yun ko yun. Pag ingon niya nga nagpugot daw kay iyang dughan, nakakuot po yun sa siyang busa. Pag kuot niya sa busa, tuwan nito ang isogel, pungit siya, gibutang niya sa iyang dila. Sus! Natabang siya ba? Kaya pag butang niya sa iyang dila, karga siya sa iyang sakyanan, i-drive siya sa emergency room. Pag abot sa emergency room ba, lingkod na lang. Katawa pa dito sa mga residente. Tingnan pa nga false alarm. Okay, paano na? Nawala man ang iyang sintomas. Pero sa tinuod na igala ba, pagtanaw sa ECG, MI di siya na, may cardiac infarct di siya. Nisaka ang iyang throat eye. Abot og 300, 400, just imagine that. Massive unta kayo yung atake kung wala kung may secret. Buhay siya. Nabuhay siya pero nagkikitiguan man niya. Stress kayo sa iyang negosyo. May stroke after 5 years. Mga lagi. We cannot be sure with our lives. Pero nga lang sitwasyon. Kung pwede lang di ay naman dito protective natay gunitan nga hinagaban nga di ta makatake kasing-kasing. Why not? Tagpila lang ang ISOB. Barato. Oh, tagpila lang ang indoor. Palit lang kag kabuk, kabuk, bahala nang expire na siya kay pag-expire, palit ka kag bago. Kay ano mo na? Mura na siya hinagiban nimo ba nga dili ka mag-atake o kasing-kasing in the middle of anyone everywhere. Unya dahil sa pag-unsa lagi ka paspas ng dagan sa ambulansya may gala, dito ka mamatay sa sulod sa emergency room. Kaya alam man, ang doktor nga nag-duty dito, kapoy na yung kaya matubang ng pasyente yung balik-balik. Niya, di pa dyan ba na kayo katulog, saan man na siya. So, mga siya may gala. Write it, buy it, ibutang sa inyong lawas, ay siyempre, ipedimbre sa inyong sinina o sa liba sa pitaka. Pero kung in the moment of emergency yun, makalimot yun mga naman. Except kung nga sa tubang ninyo, matanaw yung sinina ko yun, yung gabitay. So, automatic na si Boy tubig ba, minong ba. Mauli siya may gala nga, ako na siyang istorya suka na itong 2004. Nakalimot na magbalik sa topic. Nakalimot lang yung balik sa topic kay nga naman ang kwan, wala pa nang kwan yung napay advertisement sa kwan sa radyo kay may gala. So if you are in another country, kung wala magod dili man pareho ang brand, basta ang generics is isosorbide nitrate or isosorbide mononitrate. It is the only medication na maka-save sa inyo kung na ischemic heart disease, kung atake mo without reason. Dagan pasyente na ko nga atake sila, wala rason. Out of the blues ba, mga kanang nagkaon. Kalit lang, ma-choke siya. Di, tungkol kayo, handlock siya, atake siya kasing-kasing. Dito na. Usually, di kapot sa emergency. So, live na po sa doktor sa Carolina. Maadong buntag sa inyo tanan. Ganihan ko katabi sa Facebook, mga gala. Kung wala mo nagtatanaw sa Facebook, kung paminaw na ko sa doktor sa Carolina, gina-upload na po niya sa YouTube. Go na. I-upload na ko sa YouTube, may gala. Kung wala sa Facebook, gina-upload na ko sa Facebook so you can view the whole episode, the whole lecture na ko dito sa YouTube. So, okay, hello, good morning. Hello. Hello, good morning, Doc. Ang saya to, Day. Ay, Doc, kaya sa inyo ha, kay ang agahapon na nakoy sakit nga alis niya. Tapos? Pagkatapos, alis niya. Lagi.
tapos na kuan ko, naglaba ko gahapon. Tapos? Pagka nahigda ko kayo dito, kung ano kong lagalitan sa ko, pag higda nga ako, nisakit ako ang braso, abaga, saray. Sus. Pagkuman, nidaban sa lisak ng maniliog. Tapos? Yan, pagkahigda na ako, nilaban ako ulo. Uy. Tapos? Tapos? Nga, pero mukha na siya kaya nga, maluya ko ba? Ay. So, wala kayo tambal sa arrhythmia, day? Sa doon? Wala kayo tambal para sa arrhythmia? Nakasama ko, pero inom lang ako kung atake sila. Kung sa man klase? Injeral. So, dili ka regular na kainom? Hindi ko pili na kayo nung ka na mapalpitate lang siya na grabe. Okay, mawala ang palpitation kung inom ka sa Inderal. Mawala rin nung pero say, mag-inom ko kung sino ka buo kay tubay mo hulo ang heartbeat na ako paspas sa heartbeat. Uy. Ayaw siya undangi og tulog ka adlaw, day. Inumon gyud mo siya. Parang sa wala ko nagpalpitate. O basi wala ka palpitate, imong irregular kay Okay, nagabat mo na kung ulo gahapon dok ba? Nakuhaan ko kay sa liog man ko sa gikan sa braso, nato sa ko ang liog, ug nga nagabat akong ulo. ay pag kinahanglan jud ka magpa-ECG, day. Makapwede na mo ito mga kuandok ka ng mga pagyanan sa aliksyan, nana. Okay, mga brain naman sila karong kuan. Mga brain naman sila karong Monday. Mga brain naman sila. Okay, sige dok. Sabi kita, pwede masiguro dok mo? Oh, pwede po. Mga brain naman sa kuan sa Monday. Mga clinic na po. Mag-duty po ka dok? Mag-clinic na po. Sige. Salamat tayo, Dok. Sige, okay. Kabulan na itong Gusto na ng backfire. mag-backfire kay magdungog man ang kuan ang telepono ang speaker. Wala. Hello telephone. Hello cellphone. Hello cellphone. Siya to tayo. Ilan edad? 71 unya. Ang kailan nito yung ganang pag-save o sa Tapos wala man sa i-diagnose og laing sakit dai. Kung sa mag-i-diagnose sa imo dai? Wala man. Pero mga forma sa nato na inom-inom. Vitamin naman na siya dai. Vitamin naman na siya, wala may problema. Inya kan kuan ka ng ay sukal. Pwede ko anak mo, okay? Kung di labaw na di ka ganahan ay kay kana gyud pinakamayo ang gatas. Tama na akong tumaron. Di tumaron inom mo. Kaya, paano naman mo? Gatas. Ito na dyan pa na kung upgrade pag-antuan. Marianin. Ayaw undang itong mga vitamin kay dili man ka ganahan kay makaon. Lagi, aron mo maintain na sa imong kagwapo. Sige, okay. Ganang, dapat pangutanan na. Ganang, yan mo ikaw nga, pick up. Iya ka na, magaling yung ginawa. Pero mawala na ang pag-pick up. Normal na ang pag-inaw. Mali na. Nagpa-ECG ba ka bagulang? Nagpa-ECG ka bagulang? Sa una ra. Magpa-ECG ka karon kay basin nagasugod ka ng ischemic heart disease. Magpa-ECG ka. Okay. Pero dili man ito cancer ni Dok. Lagi, paniguro lang ba kay nanabiyag ka sa edad. Okay? Maro po, Dok. Salamat kayo, Dok. Sige. Okay. Sige. Bye. Naka-backfire sila yung
Telepon? Lagi sa telephone, dili sa speaker nag-backfire. Oh. Yung cellphone. Cellphone. Morning, kusog-kusog ka gamay mo tingog. Nag-anto ba ako diha atong may atong lunes ko pa. Monday madayon tong ingulon. Ako penta. Wala kay kuan man, dili man preparado ang kuan, ang multitest unya ang katupo akong kuan, ang akong panalipod sa akong sarili dito sa clinic nako. Wala man nangabot. Wala pa nahimo tong akong mga dito glass panel. Kinahanglan gyud ko mag-protekta sa akong lawas dai kay tiguang naman ko dai. Lagi dok. Dok parang kuan dok, parang Monday sure na gid na. Sure na ginagid kay napaganig ko operahan. Sige, pagsayo lang. Naabay Ina-half day ka dok, lang. naabay ka ng Half day. tendency dok na diabetic then hangakon siya. Gutomon nungod ko kay hangak kaayo. Tinuod nyo lang yun. Naba kay inom tambal dai? Naang kung giin tambal dok, pero dili sa diabetic. Kaya kung sa basin diabetic na kay hangakon nungod gyapon ko. Kato lagi ni anxiety dok. Nga, Ikaw itong anxiety. Muad to yun ka sa psychiatrist like kay dili mo Mato lagi ko dok, wala lagi OPD. Tapos ikaw nga akong papaano dok kay aron ma-check up ko tanan. Gusto mo ako gikan sa head to foot. lagi. Anang wala pa mo kay sa amin mo? Wala pa ko kay sa amin sa imo? Naging ka pero dili man gud to tanan. Sige. Atong tanawon ko nga sa di ka na. Akong ikumpletuhon ako imong history. Okay? Sige dok, sige dok, mana ito sa lunis dok. Sige, okay. Thank you dok. Asa ganay ko? Kalimutan ko. Asa Half day ka lang. half day lang di ako sa Monday may galan. Anto. Magsugod ko half day. Mga So, 12:30. magsugod ko mga 9:30 kay dili na mo garadyo sa kwan sa balay. Hindi na ko magsayo dito. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Maing buntag. Maadjong buntag na yan. Kasi ato der. Itong mga reviews ko naman itong tawag ko sa 911 kay sakit o puto-puto niya. Bisitahan ko Mitratol, Nya, 40 mg. nya. Karon, medyo arang-arang na ang paminaw. Usahay, hapdos gamay. Pero, kuan man ka ng murag hubog ko ba? Uy, Kung saan na siya? Scientific lang? dili ay. Naayo tay problema sa ang imong blood pressure pre normal magyapon no. Oo. Oo. Pag ko lang report gapon, 138, Huwag din ang 85. huwag din ang sakit kita kag gwapa dan mo pa agi pre. Usahay. Usahay lang. Kano sa kay ikaw lahin imong ECG? Mga 2 years na siguro, anak? Muna imong himuon karong Monday magpa-ECG ka. Isulti akong pangalan lang para may ECG ka. Para mas-sure lang ta nga dili imong kasing-kasing kay ang next nang i-entertain ang imong gallbladder. Wala ba ko nag-diagnose sa imong gallbladder stone? Wala man sa dinuon, ano? O kung sa pag-examine ako sa imong puto-puto ato last time ato ka clinic. Kuhan mo po, muna ni. Ay nga na gihapon, nagpa-ultrasound ako. Nagpa-ultrasound ako. Wala. Ultrasound din gihapon buta, pilo na lang buta ato. Ayaw pamahaw, ay kapiway tubig, mga alas 8, alas 9, tuwa na ka sa laboratory para maka-ultrasound ka. Ay doon man ka sa pre? Multitest. Alexian na lang ka. ECG o ultrasound mo daw abdomen. Okay? Okay, pero sa pinanglan pa na ako sulat nimo o Kung musulti ka nga gikan sa ako, mo sugot naman na sila. Labaw na dili visit. okay, sige. Pero gipa-upper GI ka naman ka, pre, no? After GI series, Oo. dugay naman po kayo. Lagi, ay unahon na ito kung nasahan sa kay medyo ni gwapo mo daw ka karon, itambok mo daw ka, pre. Maayo siguro ang pagkawa ni misis mo.
Na kani umipra prepare na mo ta. Dahil na sa akin, pero sure dito madili na siya mawang tambal kay wala na ay problema. So kay after mga 1 hour, 2 hours, 2 weeks, normal bubuk pa niya. Wala na po pagkataon-taon. Lagi. Na makita na ko ang problema ko, di na ko kasultihan kay gulanon na ba ka, labaw ng kulay guwapa mga gi. Ala, sige ba? Sige pre. Okay. Ingani ko ka close ako mga pasyente na yun. Tinood. 50 naman siguro kabuka kung ludhan o kasal. Makita rin yung dili sa akong showcase na taghan ka niyo mga gasagikan sa kasal. Maninong mga gigugyot mo niya mapare dito. Tingnan na kung ka-close ka tong dili magpaninong og kasal o kundi mo dili mapare. Tingnan na ko. Mas dili na ko kinahanglan mo tanong sa imong record makanunong di ko sa imo ba. Sa ultimong tingog lang. So, maingana na ako mag-care sa akong pasyente. I hope really ang ubang doktor pareha po kay sa tinuod may gala. Kung dili ka close sa imong doktor, may tabunin mo ba? Sa tinuod pa, daghang retsada ng laboratory, dito na ka, hilak-hilak na ka. 0998-988-5379, morning doc. Nag-text ko gahapon na about sakit sa abaga, ipatumar ko din mo o mefenamic. Nawala naman dok, salamat ay Santa Cruz Dicos, muscle pain na dito. Usahay may gala, I have to be very conservative sa paghatag sa inyong tambal sa text, kung diba sa telephone. Dili man ako makuha ang katibukan imong status. Di mo na short do kayo ang text, daghan mo din kayo. Naibot, di sa kinsa na lang yung text ako, di na ganito kailakin sa to. Nung muna, I play safe. Tagaan talo mga ordinary pen delivers. Pero mo deliver ganit siya, nakasabot na dili siya organic problem. I mean, nakuha problema. 0936-057-0950, female, 50, taga Compostela. Mol mga bukton, banhod, tudlo, sakit dili, kumkum, salamat to. Ay, sakit na siya dahil nagkapain mo na sa part of the menopausal syndrome. Kasabot na nagbabae ng estrogen, so pandita yun, subject yun ka sa arthritis. So pendiliver, silecoxib, meloxicam, itorecoxib, muna siya mga sambal na igala na pwede niyo mo magamit. Kaya wala mga kapahumana na 0942-723-4239, 70-year-old, dunggan, inighigda, musyako, o mutindog, bulukso, murag na ay tubig sa sulod, sa dunggan, kung sa'yo maayong tambal ano ito. Nung ang kanin siya, ang tawag ani Meniere's syndrome. Pangalan na sa doktor na nag-discover ang sakit. Ang problema na ituwa dito sa inyong organ of cochlea, organ of Corti. Kato siya mga organ